Hi, Dudes TV. Mega mega love shoutout sa'yo. Ma'am Green Nature, nabigyan na kita ng jacket. Bakit ayaw? Dudes TV, I'm here now in your house. See? Dan tamsak full fuck ka na. Hi, Ma'am Betty. Mega mega bala shoutout sa'yo. Maraming salamat sa pagpasok sa aking bahay. Nabigyan po kita ng jacket. Ay, na traffic siguro. Ayaw po pumasok. Hello po sa 2 million people in the house. Welcome sa aking munting bahay. Pasok po kayo.
Maraming salamat po sa 4 million na patamsak dyan.
Hi Balatoy, mega mega love shoutout sa'yo. Ikaw ba to for twofer? Balatoy? For twofer? O, see, ikaw nga. Basta may ganito, ikaw yan. Welcome sa aking bahay. Basta may ganitong sticker, kilala na kita, ikaw yan. Ang ingay ng kapitbahay namin. Nagwawala. Ano? Anong break-in? Gin-break-in mo na bago mong bili. Ano yun, motor na kailangan mo pa i-break? Last na live na to. Bukas nandito na yung mga amo ko. Mag-upload na lang ako ng mga video ko. Ah, okay. Nakita mo pala. Okay, nag-comment ka kasi kanina, di ba? Muntik na nga mahulog kanina sa inodoro kasi dala-dala ko. Pero waterproof naman to. Pwede siya sa tubig. Oo, yung binili ko na cellphone. Sabi ko, waterproof din ito. Uy, salamat sa 4 million na patamsak dyan. Bala to ay patamsak dan, sapat na. Natamsakan mo ba yung ano ko, mga upload ko? Grabe, hindi ka pa natutulog. Gabi na dyan ah. Ano, mag-LS ka na naman madaling araw. Baka ang sunod mo na ano niyan, na ninja letter C na naman. Kasi ito B. Masunod yan C. Alam ko na yan.
Okay lang. Mahina rin signal ko, tignan mo. Ano yan? 5, 1, 2, 3, 4, 5. Mahina rin. Oo, may kasama na ako bukas mga camel. Yung bahay ko, kita mo ba, Idan? Hindi ko tiningnan kahapon pa. Sa, darwa kasi mana ako raw. Solo balay. Darwa sa mana. For to for, patamsak naman ang mga upload ko na video.
Yung yung kanina. Yung hindi mo pa natamsakan. April may race kami host Iloilo ang bitaw na. Wow! Iloilo ba? April? Sayang. May ako mauli. Mauli kog May. Layo naman. Ang bitaw nyo. Iloilo. Iloilo to Masbate ang liliparin ng pating. Hala, grabe man niya, oy. Kalapati lang ang inyong bitawan, Iloilo. Pakadto Masbate layo. Okay, salamat. Tingnan mo lang mamaya. Hindi nag-live si Sir Lino. Isang oras lang naman ngayon ang ALS ko kasi kanina 2 oras ako. Papahingahin ko yung CP ko. May 11 minutes pa. Ang cute nitong yung ibon na to, yung sinesend mo na sticker, ang cute. Mag-LS ka ba mamaya for Twofer? Madaling araw. Anong isusundo mo, kalapate?
Ano kaya meron ganyan, no? Yung magsusundo kalapate. Sa malita pa lang, yung kalapate mo, di na yung makaano, lipad. May 6 minutes pa ako for 2-4 hanggang 1 hour lang ako.
Eh baka ma-over yung cellphone mo at masunog. Eh, paano pag may pumasok sa cellphone mo tapos paano ka mag-reply kasi tulog ka? Tapos pagising mo yung cellphone mo, wala na no? Sunog na. Kaya nga ngayon ako, 1 hour lang muna ako mag-LS ngayon kasi yung cellphone ko papahingahin ko muna. Ah, ganun ba yun? Hindi naman puhos ma-over, lagi ko na ginagawa po. Oh. Hindi ko pa kasi nasubukan, natakot ako eh. Ang haba ng oras, ang tagal ma-process ano. Ay, mahaba na rin yung 7 hours. O di, ang dami mo ng WH pag ganyang LS mo 7 hours. Sira ulo, joke lang pala yun. Kasi pag 7 hours, over na talaga yung cellphone. Ah, 2 hours, okay lang yun. Ito nga sa akin, 1 hour lang, mainit na yung cellphone ko eh. Ayan lang, maghahang talaga yan. Kasi lagi mong ginagawa eh. Okay lang yan yung cellphone maghang, hindi lang ikaw maghang dyan. Yung baby ko, hindi na yung baby. Baby damulag na yun. Yung sa'yo, ilang taon na baby mo? Yung baby ko, 14 years old na.
So, hanggang dito na lang yung aking LS. Salamat sa pagpunta. Sa uulitin. Ay, wala ka pang baby? Maghanap ka na ng baby mo. Sa uulitin po. Mega mega love shout out sa 2 million people in the house. Salamat for Twofer. Bye!